Taramdan, ang Kalibungan, usa nga programa maghahatag iyo yung kasayuran, may tungod ang mga serbisyo o aktibidade sa DNR, ang Department of Environment and Natural Resources Harion 8. Taramdan, ang Kalibungan, magpapahayag ang mga hibagruanan o mga pangasoy ang mga hintutungdan, kabahin ang pagbaguhan aton klima o climate change. Taramdan, ang Kalibungan. DNR, Balita, Kalibungan. Mabay nga takna mga kasangkayan, inian Taramdan ang Kalibungan, Balita. Ang buhatan ng Department of Environment and Natural Resources Regional Office 8, kaupod ang Environmental Management Bureau, nagdumara in training party recycling techniques para han ng mga residente ang Townsville, Kinapundan, Eastern Samar, ngan Barangay Barubaybay, Calbiga, Samar. Painuhining aktibidades nga masolusyonan ang namaihan nga problema han ng basura ang mga susyedad. 30 nga mga kababainan, tiga nga Townsville, Kinapundan, Eastern Samar, ang tumambong ang nasabi nga training. O nagat kami ni pag himo hini kay may daman hinigap na mamalo na extra income namon ini. Ini nga mo sibubuhat na kabulig kami ito kalikasan ito pag kugo nga diri magdamot basura din na mahilalabot para ito mga nanay nga waray ibagod nga trabaho, clean housewife la dalat balay. Pwede mo bumulig hini nga panhimo hini nga wallet, pandekorasyon. Ginatindirang gihapon na nasabi nga aktibidad in pira nga mga opisyales sa LGU, Kinapundan nga pinangunahan han Municipal Mayor nga Honorable Rafi Acebias. Hindi po ito magiging successful kung LGU lang yung gagawa. So, kailangan po natin sila, kanilang tulong, kooperasyon, at pag-igian po nila yung kanilang makukuha na kaalaman, pag-recycle ng mga basura at iporsige po nila at later on sila po ay magkakaroon ng yung kita o income na pwede na rin makatulong sa kanilang pamilya. So ina-assure po natin yung ating mga kaibigan, partners sa EMB at saka DNR na sisikapin po namin ang aming makakaya para mas maging maayos pa yung aming solid waste management. Samtang, maabot 40 ang nagpartisipar sa parehas nga aktibidad sa Barangay Barubaybay, Calbiga, Samar. Kaupo dinhi ang mga opisyalis sa barangay ng mga miyembro han BU organization. Pangatapusan, nagdumaran usa ka mangrove tree planting ang Department of Environment and Natural Resources in Region 8 kaupod ang Penro Biliran kasumpay han pagsalenurog han ika-51 nga World Wetlands Day hadin nag-agi nga Miyerkules, Pebrero 2. Ang mga opisyalis han barangay Sabang, Naval, Biliran kaupod ang pirang mga empleyado han DNR nagtanom hino sa kagatos nga mga miapi hamay baybayon han barangay Sabang agud makabulig ini hapag palambo han wetland ecosystem ini nga lugar. Naghangyo naman ang National Greening Program Coordinator han Penro Biliran nga Ma'am Berlina Corzon ang mga mulupyo nga bumuling pagbantay hini nga mga bag-o nga naitanom nga mga bakhaw agud dumako ngan makaserbe han iya katuyuanan dirila ha mga umurukoy haranihan wetlands kundi habog-os nga katawhan. Unta dili sila kapuyan pag suporta sa atong mga programa ug ila ning among mahon nga ato ang gitanom nga mga mangrove para pud gihapon sa ilahang kaayuhan pohon. Unta i-appeal po din nila sa ilang budget niya pohon para do na ni mahimo nga maintenance and protection sa umaabot nga mga adlaw, umaabot nga mga katuigan. Dugang pa ni Ma'am Berlina Corzon ang mga kabakhawan sa nga natural nga depensa kontra han natural calamities parihasin bagyo ngan makusog nga hangin. Sanglit kinahanglanggod magburublig pananom ngan pagparabong han mga kabakhawan.
Ang ato magpagpananom og mangrove in celebration sa World Wetland Day. Usa ni siya pagpakita nga importante ni siya alang sa community tungod kay ang atong mga mangrove kung ato ni siyang mapabuhi ug mapatubo, mahimo ni siya nga breeding ground sa mga isda ug lain pa nga mga crustaceans, crabs, shrimps, inana, pati bangus, no? Makatabang na siya sa panginabuhi niya sa tao. Kung tubo na sad ang mangrove, makatabang ni siya pag-protect sa community gikan sa kusog nga hangin ug kusog nga balod. So importante kaayo ni siya. Kasumpay hini, nagkamay-ada gihapon din information, education o communication campaign kahumanhan tree planting. Kundiin ginatindaran ni han mga maestra han Pulang Bato Elementary School, Almeria, Biliran o han opisyalis han Barangay Sabang, Naval, Biliran. Para Taramdan, Kalibungan, Balita. Chito Morante. Iyo palahimbatian ang DENR Balita Kalibungan. Good morning, everyone. Welcome aton Taramdan, han Kalibungan. And this is presented to you by the Department of Environment and Natural Resources na napanibasog gihapon ang aton Regional Executive Director, Tirso Parian Jr. Sila maghihapon an Assistant Regional Director for Management Services, Dr. Art Salazar, and Assistant Regional Director for Technical Services, Attorney Dario Suarez. Dan sugad mang gihapon, hapan limbasog kan Regional Strategic Communication and Initiatives Group minamanguluhan ni Ma'am Rowena Opiniano. Mga kaupod niya opisina, Ma'am Bona Lee, Ma'am Hedy, Ma'am Perlis, Sir Ogie, Sir Johan, nga ni Ma'am Joy. My name is Chito Morante. Yan ang adlaw aton pag-herostoryahan ang kapartihan World Wetlands Day 2022. Kundiin na naton ikatahimang raw amo ni Ma'am Melly Sundeling, and Chief and CRFMS and DENR Originate. So, Ma'am Melly, good morning. Hi, good morning Chito, and good morning han tanan nga mamariti. So bali, happy World Wetlands Day. All right. So we are talking about, you have mentioned about the World Wetlands Day, 2022. So ano ang gintatawag na wetlands? And then in connection to that, may nabakit ka hini aton na dapit? Ang wetlands usa inihiya ka lugar diin pwede siya ma-submerge sa water either permanently or seasonally. So damo nga duro ang atong wetlands dinhiya aton. Bisan asa nga lugar may dagod kita wetlands. So akon anay igukuan Chito kung ano gud talaga nga kay ano hiya nga adiha February 2 nga tunong gihapon han Candelaria no an pagsaulog han aton World Wetlands Day. Kasi ang February 2 asya ito ang February 2, 1971. So itong adlaw dida ito na nag-signing an aton Convention on Wetlands nga ginhimo didto sa Ramsar City, Ramsar usahiya nga city ha Iran. So that was a time nga nagtitikang na ang World Wetlands Day. Pero dinhi Pilipinas bali sa time ni President Joseph Estrada nagpagawas siya usang Presidential Proclamation number 74 nga nagmandate ha aton pagsaulog gihapon han World Wetlands Day every February 2 of the year. And so 1994 god bali nagsaulog na ang Pilipinas han National Wetlands Day. Pero during han February 2 signing han Ramsar Convention, nag-participate gihapon adtong nga panahon ang Pilipinas. So that was the signing of the convention in 1972 was participated by 150 countries, and then by 2019 bali 170 country na ang nag-participate ito nga convention. Okay, talking about further on wetlands,
Ano na ang mga pormada ini? Can you give us some examples sa mga wetlands? So, dinhin, may kita famous nga wetland is the peatland ang diha sa Saba Basin. So, dako ito kaupay ang inya ginahatag benefits nga ginahatag haaton. So usa pa bisan na naton mga corals, mangroves and seagrasses are coastal wetlands. So anaton mga lakes mo nang example han inland wetlands. So aton lakes, dams, mga rivers. So and then may di pa kita an aton mga rice paddies, an aton mga fish pond. So mga kuan iton hira, mga isiri nga man-made nga mga wetlands. So damo kaupay aton mga estuaries, an atong marshlands, mga deltas. So basta lugar hiya nga submerged in water, it's either permanently or seasonally gitatawag hiya nga wetlands. I see, okay. Now, Ma'am Melly, ano daw itong gamit sa aton ng mga wetlands, no? Aton na Kalibungan, sugad man katawan, Ma'am. So katawan kadamo kaupay. So example na lang naton peatland dida sa Saba Basin. So bagay ito hiyahin sponge. Na pag maabot ang makusog nga ulan, so iya ito absorb most of the waters para diri good magbaha kita dayon. So at the onset liwat of drought or dry season, so iton iya hinay-hini niya pag-release itong tubig kay para gihapon masustain ang atong paggamit sa atong tubig nga diri gihapan aton mga rice land, diri good parang maapektaran good hand drought. And then usa pa an aton mga makadikita ha aton coastal wetlands. So labi na yan na ang bagyong Odette kung nakakabasa ka mo didahan Philippine Star nga didto gin pahayag good nga ang mga tawo labi na didto han Del Carmen kay sa Siargao, ang lungsod sa Del Carmen sila ang pinaka-vast, dako kaayo ang ilang luag kaayo ang ilang mangrove. So bali daghan ang na-save during the Typhoon Odette. So gawas nga naka-buffer hiya han mga strong winds, typhoons, tsunami. So dako pa kaupay. So namayda niya habitat siya, damo ang nangungukoy, dili ra ang atong mga marine life, hasta pa naton birds, migratory birds, crustaceans. So an aton liwat mga fishes and other an aton mangrove areas, usag gihap ito nira nga bali spawning site, bali dili hira nangingitlog. So, an aton mga seagrasses, so dida iton hira, labi naton dogong, bali dida hiya nag-graze. So, damo kaupay and then usa pa, they are the most gud hira, effective nga carbon sink. Unsa man what do you mean by carbon sink? Ito ba nga an aton mga pollutes, labi naton carbon dioxide, ira iton gina-absorb han aton mga wetlands, much more efficient and much more faster than sa atong forest sa upland. So because hira submerged man gud hirahan water, so bali ang carbon dioxide nga ira na-absorb bagan diri gud hira na evaporate. So unlike han aton forest nga carbon dioxide nga na-absorb, some of that will evaporate lang through sa atmosphere in the process of evapotranspiration. So kung may sunog, so nakuan gihapon ang carbon dioxide, nababalik lahi atmosphere. Unlike han aton coastal wetlands nga submerged silang water once an aton mangroves ira mga leaves adala water basta remain intact la undisturbed, ada la na stored ang mga carbon dioxide. So diri hira na babalik ngadto atmosphere. So damo gud kaupay. So bali an aton mga naton mga mangroves intricate iya root system. So during flood, during mga typhoon, so most of our garbage adto gud hiton tikad tugod aton coastal area. So ang mangroves ito ang una nga nasalo darat area, intricate na nga kuan root systems, and then nag-filter pa ang aton mga pollutants nga tikang uplands, lowlands, and then
then it will be filtered again by our seagrasses, and then before good makadto na aton coral reefs. So it makes also, it helps maintains atong quality, water quality, and also there are sustained our food and livelihood. So kung healthy ang aton ecosystems, ang aton mga wetlands, so healthy gihapon ang aton mga marine life and other habitats and other mga wildlife nga ada nangumukoy. I see, okay. Ma'am Melly, kasi nag-celebrate kita pala, no? Ang World Wetlands Day, didahan February 2, no? Ano-ano ang mga ginhimo, mga activities, kabahay nitong celebration, Ma'am Melly? Kadurudulain la, iba-iba nga office, atong mga field offices, ang iba, may nira mga bali IEC through Zoom, ang iba naman mangrove planting for us in the regional office. So bali joint activity kami together with Penro Beleran, and then nag-mangrove planting kami sa Barangay Sabang, Pulang Batu. So the area was planted with parang we observed the zonation of the species because the area was talaga siya bali facing the Pacific. There is a really strong current and exposed to wave action. So the area was previously an NGP area, but according to the staff and the barangay captain, the plantation was really destroyed during Ursula. So this time, we try to, gusto namin i-prove na by planting the right species, so it will thrive, hopefully. And also, we conducted IEC at the elementary school of Barangay Pulang Bato, and that was participated by the local government units and also the teachers of the Pulang Bato Elementary School. So we share some information and also some video clips about our wetlands. Okay. Thank you very much, Ma'am Melly. Ladies and gentlemen, you are watching Taramdan ng Kalibungan at Facebook, and nakikita ng gihapon na YouTube, IGTV, and Twitter. Ngayon, kaistorya natin ang aton Chief and CRFMS, si Ma'am Melly Susamdani. We are talking about World Wetlands Day 2022. We'll be right back, just right after this. Water, the most important element for life. Water shapes the landscape around the world and is a key component for environmental, social, and economic development. Between terrestrial and aquatic habitats, wetlands are formed, which are ecosystems temporarily or permanently covered by water. Wetlands are fundamental for biodiversity and for humans. They are home to 40% of the world's species and provide water and food for over 1 billion people. Preserving and restoring wetlands for nature and people is the mission of Wetlands International, a non-profit and a non-governmental organization that has been dedicated to protecting these vital ecosystems for 8 decades. The Pantanal is an iconic wetland. It is the largest continental food plain on Earth, located between Brazil, Bolivia, and Paraguay. The Pantanal is marked by flood pulse dynamics, which seasonally floods the plain. These seasonal flood and drought cycles are the key to life in the region. The water descends from the surrounding plateaus and floods into the tributaries until it reaches the gutter of the Paraguay River. For its peculiar geological features, such as low gradient streams and natural obstacles, the velocity of the water decreases. This insufficient water flow causes the flooding of thousands of square kilometers. Huge dry lands are submerged and originate rich and colorful water landscapes, inhabited by countless fish, reptiles, birds, and a wide variety of small invertebrates.
This environmental dynamics concentrates a great variety of life. Besides, it nourishes the soil, provides vital resources, and connections between the most diverse organisms of the ecosystem. After the rain, a new drought occurs. Fires, drainage, deforestation, and the use of pesticides are some of the harmful elements for this incredible natural area. It is not surprising that these threats associated with the lack of rain highlight the biome's water scarcity, causing doubts about its destination. The intensification of climate change and anthropogenic action has kept wetlands under constant threat, such as the fires that scorched the Pantanal and its adjacent mountains in 2020. Other wetlands located in the Paraná-Paraguay river system, such as the Iberel wetlands and the delta of the Paraná in Argentina, are also fundamental for the conservation of life in South America. Together, these three regions are part of the Corredor Azul, a Wetlands International's program. The goal of the Corredor Azul program is to protect health and connectivity of the Paraná-Paraguay river system for the benefit of people and nature. Wetlands. Rethink it, celebrate it, conserve it, respect it. Taramdan, ang Kalibungan. Thank you very much. We're back right here aton Taramdan ang Kalibungan nga kundiin ginhirimong rawan naton and about the World Wetlands Day 2022 kundi na naton bisita amoy Ma'am Melly Sumbeling and Chief han CRFMS and the Department of Environment and Natural Resources. Ma'am Melly, ano iton mga programa han DNR para maprotektahan ini nga mga wetlands nga sinisiring naton? Ma'am Melly. Usa nga atong programa para ma-restore an aton wetlands labi na an aton mga mangrove dida coastal is through the National Greening Program. So may da kita mangrove restoration or rehabilitation. And then also damo nga mga IEC activities nga ginkakanda han aton mga field offices nga kami giha pa regional office han kaimportante han about han importance and the values of mangroves. And then also an aton mga local government units gihapon bagan they are into daghan damo na an era mga initiatives nga an aton mga barangays, munisipyo, they are also initiated mangrove planting activities, and also some of our government agencies kung may mga events, so they're also into mangrove planting. So and also enforcement cover na iton an aton enforcement nga division dinhi region. So ilagi hapon iton gini-enforce an aton mga balaod regarding han pagdili han pagputol han aton mangroves. Okay, we have talked a lot about the World Wetlands Day and of course ano pa nga mga activities pertaining to this celebration. Ngan syempre nakahatag kagihapon anon mo pay buhaton kapartihan pagproteher an aton wetlands, no? But anyway, since we are running out of time, ano ang imo mensahe sa mga tao pati sa mga local government units naton pertaining to our discussion today? So akon la paligid awhag ko ang mga katawhan nga magburobligay kita han pag proteher, pag-restore han aton mga wetlands. So bali aton ito hiya igba-value kay bagan diri na hiya an aton nakukuha nga benepisyo maski kadamo nga aton nakukuha nga benepisyo paran aton lahiya bagan we take it for granted. So it's the time labinahan
Yan na, kay feel na naton ang climate change, good as in frequent and strong typhoons na good ang nabisita ha aton. So it's really timely to do actions and to be responsible in all our acts so that kita kunta nga tanan we take our responsibility to value and protect our mangroves. Kay diri la ini para ha aton, para gihapon ni inihan aton planet Earth. And also, by protecting our wetlands, we also protect our diversity and ecosystems and also sustain our livelihood. So, with that, I would like to call our people, all stakeholders of this planet to take actions on the protection and conservation of our wetlands. Okay, thank you very much, Ma'am Melly. As what I've been saying earlier, we're about to wind up our program, Taramdan, Kalibungan, and maybe we can have your parting statement. Go ahead. I would like to call everyone to value and to participate in every activity towards conservation of our wetlands, and also to engage in any conservation activities that your community is going to. Now is the time to really take actions to conserve, protect, to restore, and love our wetlands. Thank you and have a nice day. Okay, thank you very much, Ma'am Melly. Mga kasangkayan, nakastorya pala natin, Ma'am Melly Sumbele. Iyan Chief and CRFMS nga kundiin, yun irustoryahan natin ang kabahin ang World Wetlands Day 2022. Ladies and gentlemen, this has been Taramdan and Kalibungan. Padangat tayo, binagin mga pangkabroton ang Department of Environment and Natural Resources in Region 8. Pinagi ang aton Regional Executive Director, Tirso Parian Jr. So kadmang gihapon, Assistant Regional Director for Management Services, Dr. Art Salazar. Assistant Regional Director for Technical Services, Attorney Dario Suarez. Nga napanlimbasog gihapon, han Regional Strategic Communication and Initiatives Group may namanguluhan ni Ma'am Rowena Opiniano. Mga kaupod ni opisina, Ma'am Bonavi, Ma'am Hedy, Ma'am Perlis, Sir Ogie, Sir Johan, nga ni Ma'am Joy. My name is Chito Morante. I would like to say thank you very much for having been with us at Taramdan and Kalibungan. Ayos! Iyo palahibatian ang Taramdan ang Kalibungan. Usa nga programa nga nagahatag ay iyo'y kasayuran, may tungod ang mga serbisyo o aktibidades sa DENR, ang Department of Environment and Natural Resources Harion 8. Taramdan ang Kalibungan. Nagpapahayag ang mga ibabroanan ug mga pangasoy ang mga hintutungdan, kabahin ang pagbago-an atong klima o climate change. Taramdan ang Kalibungan. Wala ka bang napupuna o aking kaibigan sa mga nangyayari sa ating kapaligiran? May polusyon sa hangin, pati na sa mga ilog natin. Basura'y kumakalat, san ka man tumingin. Sinong sisihing sa mga nangyayaring ito? Tayong mga tao na siyang may kagagawan. Kalikasan ating ingatan, buhay natin dito nakasalalay. Dahil ang kalikasan ay isa, konektado tayo sa isa't isa. Huwag natin
nating iyang itay masira para sa mga musmus pang darating. Para sa mga musmus pang darating. Berdeng kagubatan ngayon ay nasaan? Naging sementadong gusali at daan. Di naman masama ang pagkamit ng kaunlaran, basta di nakakasira kay inang kalikasan. Sinong sising sa mga nangyayaring ito? Tayong mga tao na siyang may kagagawa. Kalikasan ating ingatan, buhay natin dito nakasalalay. Dawat ang kalikasan na isa, konektado tayo sa isa't isa. Huwag nating iyang itay masira para sa mga musmus pang darating. Para sa mga musmus pang darating. Dahil buhay natin ang kalikasan, ito'y ating mahalin at laging alagaan. Biyayang kailangan sa kanya nagbumula, wala na tayong makukuha pag siya ay nasira. Kaya nga't habang di pa huli ang lahat, kumilos na tayo at siya'y iligtas. Huwag nang abusuhin at lapas tanganin, dahil pag siya'y gumanti walang makakapigil. Ating ingatan si inang kalikasan. Siya'y ating buhay,